Namang isinagawa sa Dagupan City ang kadiwa ng Pangulo Farmers and Fisher Folks Day mula Nobyembre 28 hanggang 30 sa isang pribadong mall na nagsagawa ng sariwa o nagdala ng sariwa, abot kaya at dekalidad na produkto mula sa agrikultura at pangingisda para sa mga mamimili. Pinangunahan ng City Agriculture Office ang programa na ito na ang ikasyam na edisyon sa lungsod sa loob ng 2025. Layunin ng kadiwa na direktang mapag-ugnay ang mga magsasaka at mangingisda sa mga mamimili upang mapalakas ang kanilang kita at sabay na mas mapalago ang lokal na agrikultura. Ayon sa pamahalang lungsod, bahagi ito ng patuloy na programa upang palakasin ang sektor ng agrikultura at pangingisda sa lungsod at upang masigurong ang mga produkto ng lokal na komunidad ay naaabot ng mas maraming mamimili. Dagdag pa, ang nasabing aktibidad ay nagbibigay daan sa mga mamimili na makabili ng sariwa at dekalidad na ani ng isda na direkta mula sa mga nagbubungkal at naghahati ng kabuhayan na nagtataguyod ng malusog na pamumuhay at suporta sa lokal na ekonomiya. IFM News. IFM News. IFM News.